Underwood Family Farm. Dito kami sa Underwood Family Farm. Family Farm. Ayan. Hindi, ang bango masyado. Namukha rin? Bango? Bango masyado. Ah, dahil yata ito sa downy. Nadikitan siya sa downy. O, tara na. Hindi po alam, hindi po namin alam kung anong gagawin kay Iko. Naguguluhan siya sa mas niya. Ito na lang ito sa'yo mas maganda. Bakit? Mas down niya. Nadikitan ng down nito eh. Sa bag ko. Oh. Hindi, yung pangalawa. Ang liit ng ano niya, taingan niya. Paano man yun? Ilabas mo to ay. Okay na yan, dalawa. Oo nga, dalawa. Pero ito ang i-ano mo. Ako na lang maghawak para table. Hindi kayo nagdala ng tubig sa ano? Ah, meron din. Ang dami nang nagpipishing. Ala, dami nagpipishing. Hi guys, we're going to strawberry farm. Avocado. Homegrown. Ano ba siya? Ayun na. Huwag mo makulangan kung hindi ka nabili. Natatakot yung bata sa'yo. Magaan. Pwede. Follow me guys. Wala pa. Wala pa. Kahit pa. Andito na pa mga hold-upper. Ano kasi? Mamamla ka naman ba? Puro ganyan ang mas tabi. Bango masyado. Nga, dati kasi ng dami. Huwag na magmahal. Pwede namang alisin. Ilagay-lagay lang muna dito sa ano. Hindi po namin alam kung saan kami pupunta. Mag-hide at iko. Kaya lang, te. Oh, si ano may ganyan eh. Si Batchong. Si Mama Ligaya may ganyan. Wait! Yan, kasama. Kaway-kaway naman kayo dyan, guys. Naligaw kami, guys. Dito pala ang entrance. Susugod na pa ang mga hold-upper. Bukasyong. Umuwi naman kayo, guys. At magsalita-salita din. Welcome to Underwood Family Farm. We have $5 entrance and we're going
Yes. Oh, tractor ride. Gusto niyo bang maglakad o sumakay? Sino, ano sasakyan? Papasyal. Ano? Yung... Parang tarak-tarak nila. Drive tayo nun, mga. Ha? Ano mag-drive? Oo, ayun o, yung traktor. Drive mo. Diyan sasakay, pero doon. Kuha ka ng wagon, te. Ang dami na nating wagon. Saan ang wagon? Isang wagon lang. Mag-drive mo. Gusto mo kumuha ng more? Pwede pang kumuha ng more. Wagon. Social distancing. Magpipira tayo, be. Oo nga eh, huwag ka tinagol. 1, 2, paano dalawa lang tayo, Mek? Ay, dito kayo ay. 1, 2, 3. Ganyan talaga. Walang kabayo na, oh. Oo, sakay tayo doon. Saan ang daan? Doon daw yung daan. Kasi yun daw yung mga plastic or so. Ako na mag-daan. Wala ka mag-daan ka. So, sakay muna tayo para makapasyal tayo. Oh, sayang. Pwede kaya. Ayun o, doon. Tingnan natin. Baka sa kanya din. Oo, mawawa na sila. Kasi doon sila sumasakay. Mukha yung ano, naiwan natin sa bag. Sorry. Ay, sorry. Ayan guys, sasakay kami sa truck. Hello. Oh, tingnan.
Watch Skylar. Okay. Skylar. Kala. Can you go grab one? Teka. Tapos ako, taga-camera lang. Hindi, hindi. O, go na? Start na? Wala pang gulay dito. Oo, doon. Yung maganda ang piliin nyo, be, ha? Yung mga red. Basta ano, diretsuhin niya isang ganyan. Yung walang tao. Oh, sige. Siyong dito na lang. Siyong dito na lang na ako. Ay, dayo ni be. Ay, siya makuti ay. Siyong! Ganito ay ma? Oo, ganyan. Ay, hindi pa yan. Sige, kami dito kami. Ganito ay ma? Yung magaganda ah. Kuha ka ng maganda ko. Ganito ay ma? Yan, pwede yan. Siyempre pag red na. Oo. Ito be, oh, ang ganda be, oh. Siyang yung sobrang red kunin mo ha. Tingnan mo kinari ko. Ay, gagawa na lati. Hindi ka turuan kita. Itong kunin mo, oh. Yan, yan. Yan. Red. Okay. Shing, ay ito be, oh. Be, ang dami dito sa baba. Magaganda, be. Ko. Kunin mo to. Kunin mo to. Yan. Okay. Wow, nakuha mo yan? Wow, ang daming nakuha ni Siyong ha. Ayun pa siya. Siyong, ayun na, ang daming red. Sa baba. Hindi, andun. Hindi, kunin mo tong dito lang malapit. Pa hindi na tayo lalayo. Mas marag lang doon. Strawberry picking here. Yeah. Okay. Oh. Shing, ang dami dyan sa'yo, Shing. Yeah. Ay, hindi ganyan. Tingnan mo naman. Kinukuha niya naman ang hilo. Kinukuha niya yung hilo. Ikaw ganito ko. Red lang ko. Oh, gee. Ganitong kulay ko, red. Mm. Ako sa'yo ko. Mm. Pabutulin Ano, kainin nga natin. Bawal kainin. Ha? Sorry. Bawal daw kainin. Alright. Lama. Yep. Yap po, yap. Kung ganito ka, Ang tamis. Bawal pa lang kainin. Ushing. Oo nga, pag mga tago. Ayan guys, si Aya. Ang dami niya nang nakuha guys. Kinakain niya na po. At kinain niya na po yung iba. Puno po yan. Ayan. Kinain niya yung kalahati. Ang tamis guys ng strawberry dito. Ayan, ang tamis niya. Hindi siya kagaya nung nabibili sa market na maasim. Market? Yeah. Ayan guys, enjoy na enjoy siyang tumitas ng strawberry. Ay, yun ang tumigil. Babayaran natin yan siya. Ang dami. Kainin mo naman yung kalahati. Ang dami.
Ayan guys. Ayan ang nakuha niya. Hindi mo na nilagay sa ano. Wala akong oras din, ma. Si Iko ang unang pinuti niya. Ganito. Siyempre, kainin mo ba yan? Ayan. Oh, go, go, go. Doon. Kay Ate Mek. Ngayon. Mas matamis siya guys sa strawberry ng Baguio. Oh My God! Ang init-init pero ang sarap ng strawberry. Ha? Doon na si Ate Mek yata eh. Ano ang gagawin ko? Hi ka. Hindi ako nag-pick niyan. Ano ba? Matamis niyan. Umuwi na sila. Oh, yun na yata sila sa gulayan. Ay, vegetable. Oh my God. Hanap kami ng gulay guys. Ay, saan na yung ano natin? Hila-hila natin. Wala nga tayong magan eh. Where's your... Oh, where your mask? Where your mask? Mask? Suot mo to pang isa. Huwag na, isa-isa na lang. Okay guys, hanapin na natin yung ibang kasamahan. Sila ay namitas ng gulay yata, kalabasa. Wala mo ko. Tubigyan ko La presa. This game, favorite ni nanay. Ay, dito oh. Andito po kami sa Underwood Farm. No? Ang daming soplap. Iba naman yun, ma. Ano ba ito, fernwood? Wood. Wood fern. Wala tayong kulak-kulong. Baka sila dala nilang kulong-kulong nila. Saan nagsakay-sakay tayo ng ano? Kasi nagsakay tayo ng wagon. Okay. Nakita lang nila eh. Wala kaming kulong-kulong guys. Hindi naman kulong-kulong yun eh. Wagon yun. Meron akong ano. Nagtagal na strawberry. Iniisip ko. Strawberry. What's the Tagalog there? Red nut. Red nut. Nice. Strawberry juice to. Oh, sarap. Ha? Tama ma. Strawberry smoothie. Smoothie. Pagod na si Iko. Ayan guys, pauwi na kami. Babayaran na namin yung aming pinitas na strawberry. Lagyan mo yung mukha mo. Pagod ka? Ilagay mo lang kasi bawal. Ang bigas pang palo ng ano ng squash. Ha? Ang bigas pang ng... Oo, magas pa. Papila. Ang sarap. May yan awit? Dapat sa turo, wala ko sa ano. Ayun, sa una ka ma. Ay, kung kukuhaan ko si Iko, hindi ko na siya nakuhaan. Pagkapas sa toilet. Kaya, aabangan ko sana ang paglabas niya. Ayun na po si ate mo, girl. Siguro mga $3 lang yung kanyang nakuha. Oh, kalakan, oh. Alas na tayo. Hindi na ako makabit. Oo. Pagod ka rin. Hindi ka na makahinga. Huh? Where's your glasses? Kunin mo ka ate. Kunin mo. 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 Kunin mo.
Nagbabike na siya, okay na. Ayan po. We're going out now. And this is what we got.